Antana, wag kang maingay! Antana, wag kang maingay! Nagbe-video si tita! Hey berries! Welcome back to my channel again, and if it's your first time to come here on this channel, and if you are not yet part of the berry fam, please do subscribe down below, and beside the subscribe button there is a tiny bell button that when you click that one you will be notified every time that I upload a video here on this channel. So today guys, I will be sharing with you my August favorite. Munti ko nang sabihin July favorite. Yun, so patapos na tong August, but I'm sure that this will be uploaded by September already. Ayan, kasi may mga nakabinbin tayo naka-schedule na ibang videos. So yun lang, i-share ko ngayon sa inyo guys yung mga naging favorite ko na products or the new products that I have tried. Actually, itong iba dito, hindi naman na sila new para sa inyo. And ito lang yung i-share ko kasi ito yung most of the time na ginagamit ko or nakukonsume ko. Ayan. So we have skincare, makeup, and then meron tayong food, application, and of course, your favorite K-drama. So wala nang etchos pa, let's get on to the video. Start muna tayo guys dito sa glasses na suot ko ngayon, and this is the glasses or the frame that I got from Firmoo.com. If you haven't seen my review of this Firmoo na glasses yet, I will put the link down below. Pero eto, prescription glasses siya, and yun guys, sobrang lightweight niya. Gustong gusto ko kasi, tsaka ito kasi meron siyang partner na ganito, clip-on lang siya na magnetic na parang shades din. So, pag pumunta ako sa duty ko na PM shift ako, so pupunta ko doon mga before 3 PM and sobrang init doon sa kalsada papunta doon sa hospital. Yun yung ginagamit ko. At least kasi guys, ano na siya, meron na siyang grado. So, kahit ilagay ko yun, hindi mag-change na naman or mag-a-adjust ulit yung mata ko sa glasses or sa sunglasses na walang grado. Moving on naman guys, sa mga makeup na ginamit ko or most of the time na ginagamit ko. So, first one here is this Baby Skin from Maybelline na pore eraser. Ayan, basa pa more. Kasi guys, ni-request nyo na gawan ko to ng review kasi tinanong ko kung gusto nyo bang gawan ko siya ng review. But then, ang dami na kasing review nito kasi old na din to na product from Maybelline. Pero ito yung pinakamura na primer na drugstore, parang ano. No, may mas mura pa dito, pero ito yung parang legit na primer. Do you know what I mean? Yun. So, parang 200 plus lang to. And gustong gusto ko to guys kasi sobrang konti lang yung ilalagay mo. Kaya na yung hanggang dito, tsaka dito. Pero, ang claim kasi nito is pore eraser. Hindi siya actually nag-erase ng pore. Kung yun yung tatanungin nyo, nabablur out lang yung mga kunyari dito sa ilong ko, tsaka dito ko. Dito kasi yung most na talagang malalaki yung pores ko, itong bandang to, nabablur out lang niya. And kapag nag-apply ka na ng foundation or ng BB cream, sobrang dali lang niyang i-glide yung product. Ang dali lang niyang i-blend. Yun, ganun yung nagustuhan ko dito. Tsaka yun nga, medyo nabablur out niya. So, when you apply the foundation, hindi yung, alam mo yung parang sumisiksik yung product dun sa loob ng pores. Hindi ganun yung itsura. So, a must have if you wanna try na magkaroon ng primer. Kasi parang mag-iiba talaga yung game nyo sa foundation game. Yan. Kapag meron kang primer, I didn't realize that one until I found this Maybelline na pore eraser. Kaya yun guys, ito yung lagi ko nang ginagamit kapag nagme-makeup ako. Moving on to the lip product naman guys, this is the Creamy Matte Lip Stain from Sansan. Ito siya. Nakagawa na rin ako dito guys ng review ko dati. And yun, maganda siya. And actually, malapit ko na siyang maubos. Yun, kasi laging ito yung ginagamit ko. Kung napapansin nyo sa mga videos ko, laging ganito yung shade ng lips ko. Kasi this is the one on my lips right now. Ganito yung shade ko kasi gusto ko yung parang natural looking lang. Kapag lalabas lang, ganyan. Natural look lang, ganun. So, lagi talagang gamit ko tong product na to. And if you're wondering kung anong shade to guys, this is Dark Mocha. Ayan, ito yung shade niya kapag gamit na siya sa lips. Ayan guys, yung swatch niya, and sobrang ganda niya sa lips. Sobrang gustong-gusto ko. Tsaka nagmamatify kasi siya. Next one here is this pink na from Ever Bilena na eyeshadow. Meron na din siyang maliit na mirror. Ayan, meron siyang maliit na mirror. And meron siyang applicator, sponge applicator dito. Ayan. Gustong-gusto ko to kasi in pink. Meron din siya brown. Pero actually, yung pink nila is more on brownish side din siya. Ito yung nasa eyes ko ngayon guys, kung gusto nyo makita. Ayan. Pero hindi perfect yung eyeliner ko kasi. Yan.
So, ito yung almost all the time na ginagamit ko kapag nag-film ako. Kasi nga, this month, hindi ako masyadong nag-makeup actually kasi nagre-review ako ng product na makikita ko kung talagang maganda ba siya, tapos kung hindi ako magkakaroon ng breakout. So, I don't want any dagdag sa skin ko kasi gusto ko mas maganda yung skin ko kapag nagre-review ako ng product. So, hindi ako masyadong nag-makeup. But, every time that I film a video na meron akong eyeshadow, ito yung gamit ko guys. Ito yung gamit ko. Kasi sobrang dali lang ng i-blend. Tapos, madali lang pagsamasamahin yung kulay niya. You know what I mean? Ayan. Sobrang pang everyday look. And I have made already a look na gamit ko to. I will just put the link down below kung interested kayo na makita kung anong look yun. And of course, guys, hindi mawawala sa favorite ko itong Vitress na from Splash. Ano to eh, parang siyang oil actually. Pero ang tawag kasi nila dito is hair cuticle coat. Ayan. Ito yung nilalagay ko sa hair ko kapag tinitame ko yan. Kapag lumalabas yung mga white hair ko. Which is nandyan sila. Oh my gosh! Huwag nyo nang pansinin. Huwag nating pansinin ng mga white hair. So, yun. Kapag tinitame ko, kapag nag-duty ako, ito yung gamit ko. Kasi, hindi siya yung kagaya sa mga wax or gel na nakaka-dandruff. Kasi, prone kasi magka-dandruff yung anit ko. So, I don't want to add more products na magkukos ng pagkakaroon ng dandruff. So, gustong-gusto ko to guys kasi hindi siya nakaka-dandruff and madali lang niyang matame yung buhok ko. If you have watched my ano naman guys, my skincare haul, ito, included siya sa skincare haul ko. This is the Garnier na eye brightening roll-on siya. Nilalagay daw to sa ilalim ng mata. Kasi nga, di ba, nurse tayo and nagpupuyat night shift. Tapos kapag nandito sa bahay, nagpupuyat para mag-edit ng video. So, hindi talaga maiiwasan na sobrang itim ng mata ko. And napansin ko na siya na, yun nga, iba na yung level ng darkness niya. So, I need to make a step para mabago yun. So, I bought this one kasi feeling ko sa mga nakikita kong patalastas niya dati na nakakatulong nga daw. And so yun, tinry ko siya. Maganda siya kasi in the morning, kapag nilagay ko ito ng gabi, hindi siya ganun ka-puffy yung mata ko. And kapag nilagay ko na ulit siya ng morning after kong maghilamos, ang ganda sa feeling kasi malamig siya. And nakakatulong naman siya. So far ha, meron naman siyang lightness na nangyari kahit papano dun sa mata ko. Pero hindi pa siya drastic masyado. Siguro in the long run, I will keep you posted guys kung gaano katagal yung may mangyayari talaga na effect sa ating mata. So sa ating mga babae guys, ayaw natin na may hairy ditong banda natin, sa curls natin. So what I usually do, dati kasi nagsishave ako, but then napapansin ko na parang pangit siya, nagkakaroon ng injury, mas prone ako sa hair ingrown, kaya trinay ko na mag-wax na lang ako dati. And then from that on, wax na talaga yung ginagamit ko. Pero iba yung ginagamit ko, which is also from Glam, pero yung yellow yung ginagamit ko. Kasi dati, na-try ko na to. Ito guys, yung i-picture ko. Hindi ko pa nasabi. Dami ko lang sinabi. This is the Glamworks na wax na pero yung may aloe vera, ganyan, with aloe vera scent. Ito guys, dalawa yung karga nito kasi malaki to eh. Ito, dalawang ganito. Tapos ito nga, nagamit ko na siya. Tapos meron siyang karga na spatula, ganyan. Dati, ang ginagamit ko, ito, yung may yellow na ganyan. Yung Epilyn wax din yun. Pero I think from Glam din yun. Dati kasi, nagamit ko na itong green and parang feeling ko, mas madali siyang mag-dry, mag-crack, ganyan. But then, almost the same lang pala sila ng performance nung inulit ko siyang gamitin. Yun nga, almost the same lang pala ng performance nila. Kasi, ano siya, depende lang pala sa paggamit kung para hindi siya mag-crack ng madalian. So, ito guys, yung ginagamit ko ngayon, and gustong-gusto ko kasi yung may scent siya na mabango nga, parang aloe vera. And isa pa guys na pang skincare is this Red Tomato by Venice. Ayan yung, nakita nyo na siguro yung unboxing ko, yung skincare haul ko, nakasali ito guys. Kasi ito, sinend naman siya sa akin ng isang online shop. And I will put their link down below kung interested kayong bumili nito. Kasi by the time that you are watching my August favorite, na-upload ko na din yung review ko. So, kung gusto nyo makita yung review ko about this product, guys, ilalagay ko na lang dito sa taas or sa description box yung link. Kasi to guys, napansin ko talaga, within 2 weeks na ginamit ko siya, nag-lighten yung aking mga dark spots. Diba? Sobrang dami kong dark spots dati dito. Ayan. So far, ganyan na lang yung itsura nila. Ayan. Pero, kapag morning talaga,
kitang-kita mo na kapag hindi ka pa nagkakaroon ng mga redness, kasi hindi ka pa natatamaan masyado ng araw, kitang-kita ko talaga guys na ang laki ng pagbabago ng skin ko for 2 weeks mahigit, 3 weeks. Hindi ako nagme-makeup na pumupunta sa hospital or sa work ko. Trinay ko siyang stop ng 3 days. Meron akong tumubong pimple dito. So, sabi ko, okay, nasanay na yung skin ko sa sabon na yun. So, I need to get back. Para kasi yun sa review ko talaga, para makita ko kung may difference pag di ko siya ginamit or kapag ginagamit ko. So, ginamit ko ulit yung sabon na to. And after 1 to 2 days, dry na talaga completely yung pimple. So, yun guys, sobrang love ko na to. Itong sabon na to. This is my holy grail na talaga. And moving on naman sa mga food na i-feature natin ngayon guys, konti lang naman. Actually, dalawang lang naman to, pagkain lang naman. Pero yun nga, alam niyo naman, mahilig tayo sa mga ganitong pagkain. And the first one that I got here is this one. This is the Nescafe Creamy Latte. Ayan. Alam niyo naman guys, kasi nga di ko sabi ko, hindi ako nakakatulog ng gabi. So in the morning, kapag mag-duty ako, hirap na hirap talaga ako. So I need to pump up my game. And yun, nagko-coffee ako pag dumarating na ako sa hospital. So ito yung coffee ko. Kasi yung kung bumili dun sa vending machine, kasi ang liit ang liit lang, ganyan lang yung nasa vending machine. So, sabi ko, magtitimpla na lang ako. At least, mas madami akong maiinom. And this one is really good kasi napaka-soft ng texture niya. Yun nga pala kasi yung kanyang claim is smooth and indulgent. Kaya pala ganun yung texture niya. Pero masarap siya, in fairness, kapag alin yun ng mga matatapang na kape. Dati kasi more on black coffee ako. Ngayon, ito na yung nagustuhan ko. Last one sa food natin is this one. This is the caramel popcorn from Oishi. And gusto ko to guys kasi sobrang sarap. Yung parang bagong luto lang siya na may nilagyan lang siya ng caramel. Kasi ang crunchy niya, tapos sakto lang yung tamis, and medyo may pagkamaalat siya. Parang salted caramel. Parang ganun yung taste niya. So, sobrang gusto ko. And this one is only 10 or 12 pesos sa grocery store. Pero kapag sa 7-Eleven is 20 plus siya. So, ito guys, nagustuhan ko talaga to. Go get it kung hindi nyo pa to natitikman. Moving on naman guys sa favorite application ko or yung game na offline is the Buttons and Scissors. Sobrang gusto ko yun guys kasi parang ano siya, di ba sabi ko nga hindi ako naglalaro ng mga arcade. So yun yung nilalaro ko kasi ano siya, parang siyang puzzle. Kailangan mo kasing matanggal lahat ng buttons na ginugunting-gunting, ganon, na walang matitira na may ibang kulay. So, dapat yung magkakakulay, mapag-connect mo para magunting-gunting sila. So, yun yung gustong-gusto ko, guys. Nag-enjoy ako kasi, paano ba to? Ganun na ako kung minsan eh. Kailangan talaga mag-work yung brain mo. And the last but not the least, for our August favorite is, of course, your favorite din na K-drama. Ano, guys? Eto, parang matagal na ata to na K-drama. This year lang din ata siya, pero alam ko madami na sa inyo siguro ang nakakapanood. Pero ngayon ko lang siya napanood and sobrang nagustuhan ko. Ito yung Introverted Boss. Grabe, gustong-gusto ko yun kasi yung lalaki sa drama na to, parang iba yung ugali niya. Hindi siya yung parang mga typical na, you know what, na mga Korean boss, mga ganyan na mabubuli yung mga boss nila. Tapos, yung most of the time, yung employee nila yung nagiging karelasyon nila. Which is, may ganong factor din siya, pero hindi siya kagaya ng mga ibang K-drama. You know what I mean? Na sobrang, yung mga lalaki talagang manly sila. Ito, iba. Kasi yung lalaki dito, meron siyang parang anxiety sa madaming tao. Meron siyang anxiety sa pagsasalita sa harap ng ibang tao. Ganon. Hindi siya marunong makipaghalubilo. So, maganda siya kasi yung yung babae doon is really good para mag-gain niya yung trust and para ma-transform niya yung lalaki na hindi na change yung mismong personality. So, yun. If you are interested to see that, yun yung Introverted Boss. Let me know down below if you have already watched that one and kung ano yung favorite na scene nyo dun sa K-drama na yun. So, yun lang guys for my August favorite. I hope you enjoyed watching this video and I hope you learned something today or may nagustuhan kayo na product na na-share ko sa inyo. And kung hindi nyo pa na-try guys yung mga ibang products, go down below sa description box kasi nandun kung saan ko sila nakuha. And please do subscribe to this channel if you haven't yet already. And please like this video if you did enjoy it. So I'll talk to you guys on my next video. Bye! Mwah!